Okay, what's up guys? Ngayon, gagawa na ako ng vegetable salad para sa aking amo na lalaki dahil parang nabubuhay na ito sa salad. Nakasanayan na niya yung salad every night. At ito yung mga ingredients na gagawin ko para sa salad niya. It is only good for one person. So kaya isa lang tomato ang gagawin ko. Isang celery, isang red bell pepper, at saka itong cucumber, at itong dahon guys, ito ang tinatawag namin dito na girgir. At saka lalagyan ko lang din ng litos kasi yung girgir konti lang nakuha ko sa labas guys, kasi ang init dito sa Dubai. Kaya ay haluan ko na lang ng litos. Kaya unang gagawin ko guys, hugasan ko muna to. Hugas muna tayo ng cucumber. Hugasan muna natin lahat ng mga ingredients na ikakat natin. At saka itong dahon. Itong litos. Celery. Okay, done washing. At ngayon, ikakat na natin. Ganito lang ang pagkat ko guys. Ikakat ko lang ng hindi gaano kaliit. Ganon lang. Tapos, ganon ko. Ito. At ito hiwain ko to. I-cut ko, tapos kunin ko ang buto. Ayun. I-cut na natin. Ito. Hiwa tayo ngayon nito. Tapos itong girgir, ikat natin itong girgir. Saka yung celery. Lettuce. Okay. Tapos na nagkat. Oh, ito na. Madali lang. Ihalo ko na to. Ihalo na. Haluin. At ito. Ready na. Mamaya, lagyan na lang niya to ng seasoning. Lagyan niya ng salt.
pepper, at saka lemon juice. Ito lang. Nakasanayan na niya to guys every night. Hindi na yun siya naguguhay na walang salad. At ito yung gahagi ko sa paggagawa ko ng vegetable salad. At ang masabi ko sa mga nakasubscribe na sa akin, please like. At saka sa mga magsasubscribe pa na nakapanood na sa video ko nito, please subscribe. Thank you for watching and God bless.